Okay, welcome back to my channel guys. Papunta tayo ngayon ng Bulinaw, Pangasinan. May susunduin tayong mga pasahero natin. Dito sa video na ito, ipapakita ko yung mga zigzag na daan mula rito sa may Labrador hanggang doon sa Bulinaw. So dalawa lang yung may zigzag dito sa bandang Sual at saka sa may Bani. So tingnan nyo kung gaano ka steep, no? Para siyang tinatawag na bitukan ng manok. Okay? So tara guys, biyahe ulit tayo. Okay guys, nandito na tayo sa zigzag ng Sual, Pangasinan. Ayan, kaya naman ng tricycle dito. Siguro wag lang puno. Tumabi ng kamote na to. Hirap si Celeste Gears. Yan, kung mapapansin nyo guys, hindi sila makahataw kasi nga mataas na lugar na to. Sa mga motorista na first time na papunta ng Bulinaw, madadaanan nyo to. So kunting ingat lang, kunting nang mangyari na yun, no? Mataw yung sasakyan, kunting na magbubuan. Okay, hatang pa more kamote rider. Ito kanina pa itong kamote na to yun. Nagdidit ata itong dalawa eh. May biyahe na pala guys mula Dagupan hanggang Bulinaw. Tayo mamadali, tsaka binibidyohan natin yung zigzag na daan. Hirap na hirap yung bus. Bababa na to. Nung umakyat tayo doon, yun yung poblasyon, barangay poblasyon. After nating dumaan dito sa zigzag, ayan, welcome to Kawayan, Sual. So ayan. So yun guys, yun yung zigzag dito sa may parte ng Sual, Pangasinan. Natin yung dun sa may Bani. Okay, going up tayo guys, going up, zigzag ng Bani. Ayan, bumagal, madalas ang aksidente rito. So merong sign na pasigsag na ito, zigzag road. Kapag ganito yung daan, lalo na hindi kayo familiar, tingnan nyo naman guys, sikuhan, no? Grabe. Kung hindi kayo familiar sa daan, slow down kayo. Kita nyo yun guys, grabe yung pagka-siko ng daan. Bayan ng Bani ito guys, itong zigzag na to. Nasa Bani.
kilometers pa, Bulinaw na. So medyo malayo-layo pa rin kung tatakbuhin natin siguro mga 20 to 30 minutes. Kita nyo yan guys, ang siksik na yan. Kaliwa, kanan, kaliwa ulit. So kaliwa na, ikot. Kanan. Ang advantage ng Sual guys, malapad yung daan doon. Dito 2 lanes lang, doon halos 4 lanes. After mo ng zigzag guys, yan, nandito na makikita o dito yung daan ng Nansok Cave at saka yung pilgrimage site ng Bani, yung sa Surik Beach. Yun. So after ng zigzag na yun, marami na rin itong pwedeng puntahan. Parang bayan dito, mini bayan. Jeep, parang jeep. Yan, 18 kilometers yung Bulinaw galing dito. Yung kaliwang, yung papuntang kaliwa guys, yan yung daan papuntang, yan dito na, nakakaliwa dyan, papuntang Surik Beach tsaka sa pilgrimage site nila. Ayan, traffic. Nagbaba yung bus, hindi pa kinilitan todo, paano tayo makakadaan.